Oh, mga kagwang, welcome to my vlog mga kagwang. Alright. Punta namin diri to Thailand. Dapat buaya diri. Tulog pa. Oo. Mga kagwang, welcome to my channel. Isi-shoutout niyo. Shoutout dyan sa mga kababayan namin sa Pilipinas. Okay lang kami dito. Alright. Mga kagwang, nandito na kami sa mga kagwang sa o saan lugar kayo ni? Rosario. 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 Oh. Rosario. Rosario na. Ano? Oh, mga kagwang ko. Alright. Nantak pa, nag-abot yun. On board na sa Dawa base, guys. Alright. Diba po yung lugar ko? Diba po yung lugar ko, Fred? Amo na ito sa kina? Oo. Ngayong hapon. Nangumpra ng mga kagwang. Nangumpra ng mga kagwang ba? Oh? Maabot namin diri at pinasal mi aning lugar patubig mi patubig. Patubig mi. Mga ako man ni puros. Oh. Kaya hindi matulog ni mag-trading lang. Ito yung akong, asan ako di park kapit? Kan diha? Wala mo agi diha? Dahil kuwan na kabantay diha. Okay, sige. Ang rambutan. Alright. Alright. Bang. Bang. Kahoy, agi kita nga sa tungkuan tol. Dito na lang tapalit, bay. Welcome to Thailand. Sige. Iwan. Oh. Hello. Alright.
Ngayong hapon. Oh. Luta sa lugar rin. Hapon. Merry Christmas sa inyo. Uy, luta sa lugar rin. Oh. Salamat ka ba na? Ito ang tapadlong sa atong tambayan ron. Anong gamay ang tubig karon no? Mas butaas ba siya mga unsang oras sa Brad? Mga Parang magkuhan sa unang uberto na sa sir. mga Siya, unang pinakataas na yun. taas ninyo. Mga unsang oras sa padang nga na mga kuan. Kaya sa buntag taas ang tubig sa buntag. Ingani ra gyapon. Ingan ng hapon, antod hapon. Kung kanang magsigig ulan, di mo dako. Ang dako yun. Oh. Naon kayo. Mm. Daghantag mga pantat ya ron, pantat haluan. Ana yun haluan. Oh, Nagani dayan ko. ano. Oh. Ayan, ano. Inabawal ito yung mga pampot, no? Kanilang kanin, bugsan lang dyan. Para ba di madaot ba, no? Kaya kung hindi mo to parang si ang isda. Oo. Sila sibat. Mao, tama. Kaya naidagang mga pampot, no? Napay buhaya dali. Wala na dali. Basig na dali, kung ba, inahang lulong ba? O mahang lulong. Sura man to sa bunaw na side. Oo. Pero siguro ka ng mga gagmay pa ba no? Kalaging magbaha-baha ba? Maabot dali. No? Delikado na. Hindi kayo eh. Ay, lalo na diri. Bababa pa. Pero mulubong juga sa lapok diri no? Terus kahoy pero purple Huron. Ako nga. Tama siya yung nakita. Kalang katangkungan lang. Nanami sa area. Nice kayo. Puno og musket road. Klaro Mhm. kayo. Oo. Hata mong tayo ko nung mga net na daan. Welcome sa mga bakyo. Ay, nadaot na bang balay, no?
Ngayong hapon. Ano? Kinaga. Right, Brad. Abot na dyan, may. Nice kayong lugar. Oh. Nara ang among ubang kauban. Dura. Dura. Sorry. Alright. Welcome. Amazon. Nata sa Amazon. Di oh. Mga kangkong. Mama no. Oh no. Dito pagsimula to dito, kuan, welcome to Thailand. Karon welcome to Amazon na. Okay. Oh. Welcome to Amazon. Ah, sa Amazon. Kanina kikatag Thailand. Amazon ang taron. Ay, dyan sa kababayan ko sa Pilipinas. Hindi na, nalubog kami sa ba. Amazon eh, o Bulacan. Amazon. Amazon eh. Ito kayo sa Thailand kanina. Pwede mo sa Bulacan yun. Ano? Dito ba kung po, sundaan ka nila. Oo. Oh. Salamat kayo. Hindi kayo yung lugar ba, no? Hindi kayo ba? Hindi na, kabot yung lugar ba? Ha? Hindi ako. Oo. Malibong pa isda. Ano mo riyan? Ah, okay. Sige. Nice kayo mga kagwang. Nice kayo dito sa Amazon, Mindanao branch. Amazon, Mindanao branch. Gusto kong tanong yuta. Tanong ka na. Pero pag nila ganun, dahil bang ginagawa sila dito sa sintro sa Loroto, nga po yung mga balay ng mga estudyante ngayon, burudin mo. Ay, eskwelahan dre, pero multi-grade, kanang sagol tanan ba? Oo, isa ko ano. Uy, isa ka ba ko extra? Mhm. Yeah. Pero at least, ang parang mali, gabay siya. Ah, sige. Ah, sige. Tigilid mo. May lapod ba na? Dapat mo lang ulo. Ingon, pagkutan na ba sila tradisyon o wala, pagka manakay na lang ita. Mga yun, kanin kayo. Tama yung oras mo, bro. Usama sa mga karon dako namo kong pasalamat sa inyo nga. Sudunon namo ang lugar. Pan dako jud namo pasalamat sa inyo nga bisan lisod ang dalan na amo pasabot kinasingkasing jud ninyo ang pag anhidiring. Pakaingon ko salamat jud sa inyo ha grupo na arat. Kapi-kapi sa tama kagwang. Oh, kapi-kapi sila, kapi. Kapi-kapi. Kapi with Manghuan. Ah. Okay, sabi ko. Oh, hihinanan sa Thailand. Namis Thailand karon. Oo, lagi. Mau lagi. Oh, mga kagwang, good night. Good night mga kagwang. See you tomorrow mga kagwang. Good morning mga kagwang. Oh.
Isang oras na ron? Oh. Ah, nice kayo. Ako yung materlilyo. Ako sa Marsland mga kagwang. Marsland mga kagwang. Good morning! Oh, isda mga kagwang. Kaya pasyado yung tulugan ng mga kagwang. Ano? Yep. Oops. Kidney. Isa. Oh. Si Kwan. Ma. Gimana? Mo maning ngamuapot. So may buntag mga kagwang. Mga kagwang, Buntag. welcome to Vietnam. Sa Vietnam. Vietnam na po may Okay, in Vietnam, in Thailand. kuya akong driver o maraming pitboot pa. Wapo, nabuhay ang kawaya dong. Patagkuha sa kaliliyo. Paggayo. Ha? Oo. Ano ba? Ano? Di mo talagaan ano, di mo takasada. Oh, icebreaker rin, barko ba? Icebreaker ni. Siman day ka, Mar. Oh, maayo. Nice kayo mga kagwang mo. Okay, salamat kayo. Oh, no? Ay, pabot lang siya. Oops. Sila. Bate, kanikuan. Nay, tunok. Oh. Patanaw dere para kwan ni. Abot di sa kwan, Africa. Africa Davao City.
Mao. Oh. Oh. Ano? Brad, pwede rin ka magdala ko ng paddleboard, Brad. Oo, no? Ito lang impitable lang ba para makarga ba? Sigurado? Oo. Sunod, uban na ba eh. Oo. Ang puyo mura-mura siya og kuan kanang tilapia. Purma. Daghang tunok. Pwede po maligo diri? Oo. Tama no? You know? Pindot kayo, no? Pindot kayo. Oo. Oo. Lapos-lapos lang dito ba, no? Ah, baktas kayo, baktas mo. Itapok na daw tanan niya. Picture ta. Sino? Sino? Tatapok ka tanan. Sato pa, ang picture ni si Bungbuak no, sa to ano. Pre, kadyo picture mo nga pre. Diri ang background no. Ano? Kada di atong background pre no. Subang ganito. Kadiro ma-impas. Nice tayo. Diri pre. Oo. Sir. Oo. Trading diri daw. Trading lang din, matulog ka din, trading ka. Oh, blindfold ba? Nga. Oo. Nga kailangan abot dito ba? Abot dito. Dapat maayo kag smell. Kaya kayo muna pre. Ikaw yung 3-0 pre. Ay do. Do you know? Anak ka, basta lisod ako dayon. Yan mga tono niya. Pero no, dili ba? Oo. Mga buntag ba? Ang ano ya. Talaga. Shout out Kuya Jepoy. Og Manang Nenen. Sila na pong duha ang wala. Yun, street mat. Hindi ka muliyok. Okay. Ayaw. Dayag ka, baliktad. Uy. Kaya niya
Ha? Oh, sige, hiling lang daw. Shout out! Happy verse! Ah, Wapa. apa? Wapa sila nagka-open sila ang kuhan. Oh, tulog pa. Tulog pa. Hindi lang, paabot lang tayo. Sa ato pa ang imong mga ang imong mga viewers yun, tagalaing gawa, tagalaing lugar. Tulog pa, tulog. Ay, dyan sa mga kababayan namin sa Pilipinas. Dito lang kami dito sa Nandi sa Vietnam. Sa kabalo bang nato diri. Ana imong naog, ayaw ka naog. Dire ko kay Busma TV. Oo. Oo. Follower ni. Follower ah. Dali ko Busma TV. Basta dito nga pag may buhaya ko dito ta dito. Ari ka dito. Ato ta nga nung mga sa ba nga magtuluan mo nato na dito. Napagan ko lang. Kumaskuba ka dire. Ha? Kumaskuba. Ay, naglalog. Yuta, lapok. Siguro. Wala yung mga kuwan, mga hina. Ko kayo mga ano, mga tagulo. Dari mau. Sabi pumulis ko nga. Ya, diri po mag-date-date. Mat, diri mag-date-date, Mat. Oo. Back to base na mga kagwang. Dito na daw. Obserbahan tayo niya. Obserbahan tayo niya. Obserbahan tayo niya pag inaog nito. Manana tayo 1 viewer. Nana. Oh, shout out. 100, Shout out. Ay, ikaw na. 1,000 viewers. Shout out din sa mga followers nato diha. Abot na mong base camp. Gusto agi ko ha kay bulan nun. Balik na rin, wala ka dyan nung Oo. Nibikog na ang mati. Bebe, tanawa nga ito, be. Nibikog na ang mga tiguan. Wala na ito rin no? Ha? Ang Hindi, taron. sarap ito, Domingo. Ano ba? Kung uli na itong ilubol, baligawag na sa kong buwan. Ah, may buwan.
Ayaw, pagbalod. Pagbalod. Ang lubong, no? Sawa, Jeffrey. Ikaw? Ikaw? Wala eh. Ano man? Alright. Salamat kayo. Salamat. Pas-pas kayo mga manjuber, oh. Okay kayo. Breakfast time, mga kagwang. Oh, Blood, oh. main course. Oh, main course, oh. Haluan nino. Wala itong tawag lang, murag tawag lang kuhan. Stickhead. Log. Mga kagwang, oh. Hubas, mga kagwang. Done breakfast, mga kagwang, oh. Before and after. Ganina mga kagwang, tanawa mga kagwang, oh. Hubas. Pauli namin mga kagwang. Wah, salamat. Salamat kayo diri sa Vietnam ba dino? Vietnam. Vietnam, Agusan Mars. Panlaguan. Oo. Alright, kita kay Basing Maslight at Tiguang. Oo, ini lang. Alright. Ayaw, pagbalod. Ha? Mamarete, salamat. Oh, salamat kayo. Sakay na lang taon niya pabukuan. Oh, naka-video. Ay, balik-balik mo. Salamat kayo. Ako ni butang sa akong namo ko YouTube. Kung yun sa Salman, kung sal na, bili ka lang isa lang, hindi pa sa bakit na, puro lang laab ka ng, oh! Di lang ka lang, puro laab ka ng ganyan, natin, ng ani, hiking, climbing sa snow, na ano ba? Bike. Oh, pero ako wala jud kay ko nagaka ka ganing. Nang seryoso kaya kay sa una mong nagsugod ko ani kuan kanang oh, bertikan mi mo. Grabe pasa eh. Bertikan mi ko ano? Bachelor. King bachelor oh. Ah. Ang mga bag na to. Silid na ang mga bata. Ah, kuyaw oy. Oh. Wala na among mga bag mga kagwang oh. Alright. Oh, tapang ubang mga kagwang oh. Ah. Oh, tara mga kan. Ang mga kagwang, buta. Ano ka? Sa video, makita ba sa Mighty? Kailangan ko tayo sa kuha. Tama sa Gusan Mars. Ayos, abot na.
Tanaw to sa kwan. Tanaw sa ID. Mao. Tanaw sa ID ba? Nandana to no. Duya na to. Duya na to. Duya na to. Nag-live ya ka. Aho. Yang. Ayo. Salamat, ma'am. Kuyo kayo? Kuyo kayo slow? Talan. Mao no? Nang kuha na doon no? Kalan og na pati ang stove. I mean ang Bye-bye. Salamat. sibuak. Duda na to. Abot na yung bidri mga guwang.